Oh, ready na kayo, ready? Oh, ready na? Alam, ready na? Okay, talikod na. Ano pa madugayan? Talikod na, lagyan ko ng pira yan dyan. Oh, lagyan ko ng pira. Talikod. Kaharap eh. Huwag kang humarap, bawal humarap. Okay, go, Dave, dito ka. Oh, okay. Sige na, gamit ang bibig ha. Okay, ganda. Allah. Nakakawa na. Kuha na tayo. Kuha ng Vitalimil. Dito na. Ayan naman yung limbo lang. Okay, talikod na ha. Talikod na kayo. Lalagyan ko na naman ha. Oh. Talikod. Oh, balik. Tira. Mayroon na. Nakakuha na. Talikod, talikod, talikod. Kaya nakakuha na. Talikod. Talikod, talikod. Talikod. Okay. Allah. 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 Gigi. Pero lip. Ay, mayroon yan. Ano ba naman? Nakakuha na mama mo? Ano, suko? Di mo nakasuko. Suko. Suko nila mga tupay, suko. Di kaya.